Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Hey, yo, let's go! Metro Mega Manila, give it a quick check. It is now 30 minutes after 6 o'clock in the evening. You got me right here, straight up until 9 o'clock in the evening. You are still locked in right here on Metro's Numero Uno. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memory niya? Parang abnormal na, no? Mayong gabi lang na sa inyo, tanana! Hindi tanan ipagpadugayon, tang ero na! Pag-usapan na natin to! Body shaming o hygiene? Yan ang tanong. Pag sinita sa kilikili, pagsita sa kilikili niyo, you denote me, girl. Umani ng diskusyon. Usap-usapan daw ngayon ang pag-alma ng sumikat na online personality na si You Denote Girl. Naalala niyo pa ba yun yung ano? You denote me, Cassie. You denote me. Ayan siya yun, oh. Matapos daw sitahin ng ilang mga netizen ang umano'y pagsungaw o pagsilip ng kanyang kiling-kiling, may buhok! Oh no! Sa ibinida niyang Asuka Makeup Transformation Challenge, ang sabi naman ni You Denote Girl, let us not normalize body shaming, especially if it is normal na may buhok tayo sa kilikili. Nakita niyo lang po ang normal sa akin at sa ating lahat. Pare-parehas lang po tayong nilalang ng Panginoon na sa kanyang wangis. Wala po tayong pinagkaiba. Etc. Hindi na natin patatagalin to. Logica na natin to, tang! Ay, sige! Wag mo nang patagalin yan! Banasan mo! Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Ay, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Board, sa totoo lang po, real talk. Hindi po basic ang makakita ng buhok sa kilikili ng isang babae. Real talk, to be honest, okay? Diba? Yes, normal na may buhok po tayo sa kilikili, but we're talking about hygiene here. Diba? I guess it's fine na magkabuhok ka sa kilikili kung babae ka, lalo na kung halimbawa talagang walang-wala ka sa buhay. You don't have any means. Diba? Wala kang panggastos pang laser sa kilikili mo. Pero, diba, may tagbebente na naman sa baklaran na razor. Diba? Pwede pa rin gawa ng paraan. Now mga kabisyo, logican po natin. Ang pamantayan po na hindi normal po para sa isang babae na magkaroon ng buhok sa kilikili, ay ito po yung nagmula po sa mga pangkultura at panlipunang pananaw compared to biological reasons. Isa po sa mga dahilan dyan ay yung kasaysayan ng kalinisan. Noong bahagi po ng ika-20 siglo, 20th century, nagsimula po kasi maging popular ang pagtanggal ng buhok sa kilikili dahil sa pagbabago ng fashion. Tulad po ng mga sleeveless dresses, ayan, nauuso na po yun. Ang pangit naman, naka-sleeveless ka tapos may buhok kilikili mo. Plus, yung mga kampanya po ng mga marketing noon 1910s and 1920s, particular po sa mga produkto ng pang-ahit, nag-ambag din yun ng paglikha ng idea na ang buhok sa kilikili para sa mga kababaihan ay hindi kanais-nais. Diba? So, it's a long history na po na part na rin din siya ng hygiene. Diba? Hygiene, kamusta ka? Diba? Yung pag-ahit ng buhok sa kilikili. Well, ang importante din po maintindihan po ni The Note Girl na kailangan mag-ahit siya sa kilikili kasi alam niyo kung bakit? Nasa show business siya. And basic yun. Kung ayaw mo makarinig o makarinig ng mga salita, di mag-ahit ka. Ganun lang yung kasimple. But if you feel, kung gusto mong tayuan yung paniniwala mo, na okay lang may buhok sa kilikili ang babae, then go for it, girl! Diba? Pero dapat hindi ka na nababother doon.
'Di ba? Parang kami ni Manong, 'di ba? Boards, Angkol. Tanggap na namin kalbo kami. 'Di ba dati pag kalbo masamang tao? O ngayon hindi na. Kasi dati kalbo, pag sila mo kalbo, Bimbol Rocco. Ngayon ano na? Derek Ramsey. Aragon! Maloy! We get 35 after 6 o'clock. Good evening, Metro Manila! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!